Ay, mga dalagang bukid at mga binatang bukid. Ay, isang binatang bukid. Ito naman bubag hilaw. Ano mader? Ano po? Ano po mader pala? Ano po, mother? Sige, mamaya mayawas lang kami dyan. Saan ka mo ito hugasan? Saan? Ba't mo ayaw ka? No need na yan hugasan, anak. Malinis naman doon sa taas ng puno. Kung ano lang, kung madumi kamay mo. Dumi nga yung kamay ko. Panic attacking me. Dumi nga yung kamay ko eh. Let's go. Mga bata madumi yung kamay ko. The panic is attacking me. Diba? The panic. The panic now is attacking me. Ano yun? Diyan. The panic is attacking me. Oh, yung mga bag nyo. Ang bagyo. Okay ka naman yung nilay. Ba't yung ako yan dyan? Padilaw pa yan. Hilaw. Hilaw pa, nak? Hilaw pa? Ang ganda doon guys. Ay wow, ang ganda ng result ng camera. Oh. Hey, tingnan mo. Tingnan mo nga agad ng result. Result ng video or ng Tingnan mo picture. yung live. Ay, ganda kaya, be. Oh, dali na. Get inside. Ay, inside. Ayan si mama. Ito ilaw ko kayo dyan. Oh, ilaw pa. Oh, dali na. Para makauwi na tayo. Ilaw niya. Na-videohan. Oh, dali. Ay, balok. Ay, lang. Jazz, dali na, nak. Oh. Let's go. Awian na, awian na, awian. Nakita ko yun. Hello. Ah, manakanta mo naman siya. Hello. Hello, vlog. Welcome to my guys. Buhay. Ito ang buhay probinsya. Ay, ala! Akala ko babaliktad na. Babalistad na. Babaliktad din kayo dyan. Tara, tara.
Nagalit siya. Ba't niya daw siya iniwan? Ate Brownie! Kawawa man ang Brownie. Hindi nakasama si Brownie. Ano na, naglag naman giraraya ko. O, ito na sa sirong kambang ko. Nakanya ako kasaba ko. Pigiling ko dyan. Burak ka man. Pagkagosibo. Naging invisible. Patay si brownie niya ako. Nakalawa. Okay lang. Sabi ni Brownie, dinaraya ngayon yung ako. Una ko naguli ka na. May nagwalat ka. Di kwarta ka. Nag-alata ka mo. Mama, pwede po paano? Kami turuin na ganito. Oo. That way. Sa ibabaw ka. Mapa ko na